Lahat talaga na markahan nyo na. Tapos ngayon, wali na. Hindi kaya dahil sa may edad na siya? Siguro po at saka na may ano po kasi siya, nagkasakitin po kasi siya sa puso kaya siguro ayoko din na ano siya, baka bigla naman atakihin Ay tapos oo. kasalanan ko pa. Parang Kumbaga, gano'n. nag-iingat ka rin pala. Yes po. So, kaya Mm. hindi na kami masyadong active lately. Pero yun lang po, naisip ko talaga yung mga pinagdaanan namin before na buti na lang Nagawa ginawa niyo namin. yun. Opo, kasi yun pala, ngayon hindi na. Ayan, taray. Parang may realization ka talaga na parang, buti na nagawa ko yun kasi at least nalasap ko ang sarap, 'di ba? Sa eroplano, sa bus, at sa beach. Grabe. Amazing experience.